Mga pangunahing balita. Pulis patay sa pamamaril ng kanyang kabaro dahil umano sa away sa labahin. Notorious na leader ng Rabe Criminal Gang patay sa engkwentro. Arm cash ng grupo nasa kote. Magsasaka sa Buhi, Camarines Sur patay ng pagtatagay ng kanyang kabarangay. Ginang patay sa pananaksak ng kanyang bayaw sa Minalabak, Camarines Sur. Mahigit 5,000 illegal campaign posters na baklas ng Comelec Albay. At talento at kultura ng iba't ibang lalawigan sa Bicol, ibinida sa 2025 Regional Festival of Talents. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong unang araw ng Abril. Patay ang isang patrolman matapos na barilin ng kapwa nito patrolman sa Sipocot, Camarines Sur kaninang umaga. Pamamaril, nag-ugat umano sa away, sa labahin. Ang buong detalye sa report ni Danica Garcia. Patay ang isang patrolman matapos barilin ng kapwa patrolman kaninang alas 7:30 ng umaga sa loob ng kampo ng 92nd Special Action Force Battalion sa Barangay Taras, Sipocot, Camarines Sur. Batay sa inisyal na investigasyon, nag-ugat ang krimen dahil umano sa hindi muna pinapasok ng sospek ang biktima sa laundry area. May gumagamit pa raw kasi, subalit hindi raw nakinig ang biktima na nauwi sa kanilang mainit na sagutan hanggang sa barilin ito ng sospek sa mukha na tumagos sa likurang bahagi ng ulo. Ayon kay Police Major Jason Andres, Chief of Police ng Sipocot Municipal Police Station, kapwa 31 anyos at mga residente ng Northern Samar ang dalawang patrolman na mga baguhan pa lamang sa serbisyo. Actually, itong dalawa na to, mag-classmate mag-classmate sila. And then, yun nga, sa isang laundry, then hindi nagkaintindihan. So, mababaw po talaga yung dahilan. So, sa ngayon po, nagkakandak pa kami ng mas deeper pa, baka mayroon pa pong ibang dahilan. Kaya po umabot dito sa incident na ito na shooting incident. Nasa kustudiya na ng Sipocot MPS ang sospek at nahaharap sa kasong murder. Pinag-aaralan rin ng mga otoridad kung kakasuhan pa ng administrative case ang sospek dahil sa paggamit ng kanyang service firearms. Sige ma'am, siyempre po yung mga polis po ma'am, dahil nansat, malayo sa pamilya, may mga kaibigan tayo sa loob, kasama natin. Minsan may mga joke na sabihin natin may foul na, may ganun-ganun. Natural naman po sa atin yun. Kailangan ang pasensya ay laging nandito. Yung maximum tolerance, at isipin lagi yung kahihinatnan ng action na gagawin. Pasensya po talaga ang kaya. Sa ngayon patuloy na iniimbestigahan ang insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Patay ang notorious na leader ng Rabe Criminal Gang matapos na makipagpalitan ng putok sa mga otoridad sa Quezon Province. Armed cash na grupo nasa kote sa follow-up operation sa Libon, Albay. May report si Angeline Dagta. Patay ang notorious na leader ng Rabe Criminal Gang matapos na makaengkwentro ang mga kapulisan ng Police Regional Office Bicol at Police Regional Office 4A sa Barangay Lubigan, Ginayangan, Quezon, alas 7 GMT ng gabi nitong Sabado, Marso 29. Sa ulat, naglunsad ng hot pursuit operation ng mga otoridad sa bulubunduking bahagi ng Barangay Lubigan para madakip ang 35 anyos na leader ng grupo na si Richard Rabe. Subalit imbis na sumuko ay nanlaban umano ito sa mga kapulisan na nauwi sa kanyang pagkasawi. Na-recover sa crime scene ang ginamit na 9mm pistol ni Rabe at iba pang personal nitong kagamitan. He is a member of the former Concepcion Gang in Libon, Albay. So, nung na-neutralize din po natin si Gilbert Concepcion, so siya ang tumayong leader na sa Libon na pinangalanan na Rabe Criminal Group. So, dahil alam po natin na meron siyang halos nasa 11 na warrant of arrest. So, hindi siya nakuha dito sa Bicol, nakuha siya sa Quezon. So, maraming warrant of arrest ang
ang na-i-file sa kanya, like yung mga murder cases and homicide. 6 murder case. Meron din siyang, basta nasa dalawang kidnapping, meron siyang 9516, meron siyang 10591. So, bali nasa 11 ang warrant of arrest niya case. Si Rabe ay ang natitirang miyembro ng Concepcion Criminal Gang, kung saan matapos na mabuwag ang grupo Enero noong nakarang taon ay nagtayo rin ito ng sarili niyang gang. Siya ay nasa ilalim ng mahigpit na surveillance ng PNP dahil sa patong-patong na kaso ng pagpatay at kidnapping. Samantala, sa follow-up operation ng mga otoridad alas 10:30 ng gabi nitong Linggo, Marso 30 sa Barangay Alongong, Libon, Albay, nadiskubre naman ang arm cache ng grupo o imbakan ng mga armas, pampasabog at mga bala. Kabilang sa mga nasa kote ay ang isang M16 rifle, 5 M203 grenade, 5 mahabang magazines, 8 may ikling magazine na kargado ng M16 rifle ammunition, 55 bala para sa caliber 45 pistol, 34 na bala para sa 9mm pistol, 18 bala para sa caliber 38 pistol, isang bandolier, pixelized gray shoulder holster, black concealed hip holster, pistol belt, pistol grip para sa M16 rifle at iba pang kagamitan para sa M16 rifle. Walang forever sa mga taong nagpapalaganap ng masasama. And rest assured po na ang Bicol PNP is will continue yung aming pagtutugi sa kanila. Hindi po kami mag-stop or hindi kami mapapagod na maghahanap po ng mga subject person dahil kailangan nating mabigyan ng hustisya yung mga biktima nila. Samantala, ang mga narecover na M203 grenade ay itinurn over sa PECU Albay, habang ang mga armas at mga gamit ng rebelding grupo ay itinurn over sa Regional Forensic Unit 5 para sa eksaminasyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Sa Buhay, Camarines Sur, patay rin ang isang magsasaka matapos na pagtatagain ng kanyang kapwa magsasaka at kabarangay. Away sa lupa ang tinuturong motibo sa pamamasla. Narito ang aking report. Dead on arrival ang isang 75 anyos na magsasaka ng pagtatagain ng kanyang kabarangay na kapwa niya magsasaka sa Zone 6 Antipolo, Buhi, Camarines Sur. Alas 6:30 ng umaga nitong Biyernes. Kinilala ang biktima na si Virgilio Navera, habang ang suspect ay kinilala naman na si Noriel Dato, 45 anyos, may asawa at kapwa-residente ng Zone 3 Barangay San Rafael, parehong bayan. Batay sa investigasyon, patungo ang biktima sa kanyang palayan, subalit bago pa man makarating ay inabangan na siya ng suspect at pinagtataga. Agad pa naman ay sinugod sa Buhi Community Hospital ang biktima, subalit nasawi rin dahil sa tinamong mga sugat sa ulo at iba pang bahagi ng katawan. So yung suspect pala, sir, bali nung pagkatapos ng insidente, tumakas na po ito. So hindi na po na-call ng police, nag-conduct na naman po ng hot pursuit operation, pero hindi na po na-gat sa kinangyaran po. Lumalabas din sa investigasyon na dati nang mahidwaan ang suspect at ang biktima. So parehas po sila tenant sa lupa. So nung pag-conduct ng investigation po ng aming investigator, so ito pong biktima, ito pala po yung nabigyan ng parang papel na siya na po yung parang nabigyan ng share. So siguro sumama yung loob ng suspect. Nasampahan na ng kasong homicide ang suspect. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Ginang patay sa pananaksak ng kanyang bayaw sa Binalaba, Camarines Sur. At pedestrian patay matapos masagi ng delivery truck. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kalikasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Ginang patay sa pananaksak ng kanyang bayaw sa Minalaba, Camarines Sur. Habang sa Pasakaw naman, sugatan na rin ang isang lalaki dahil sa pananaksak ng kanyang kabarangay. May report si Rose Bilista. Dead on arrival ang isang ginang matapos nasaksaki ng kanyang bayaw sa barangay Taririk, Minalaba, Camarines Sur, bandang alas 4 ng hapon nitong linggo. Kinilala ang biktima na si alias Weng, 41 anyos at may asawa. Kinilala naman ang suspect na si alias Virgel, 44 anyos, walang asawa, construction worker at kapwa-residente ng parehong lugar. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Michael Despig, ang Deputy Chief of Police ng Minalabak MPS. Nagkaroon ng pagtatalo ang biktima at ang lasing na suspect na nauwi sa pananaksak. Isinugod pa ang biktima sa Bicol Medical Center sa Naga City ngunit nasawi rin. Base po sa investigasyon, nagkaroon po sila ng alitan o nagkasagutan po na nauwi sa pananaksak ng suspect dito sa biktima na nagkakausa po sa kanya ng pagkamatay. Nasa kustudiya na ng Minalabak MPS ang suspect at nahaharap sa kasong homicide. Samantala, nakakulong na rin ang isa pang suspect sa naganap na pananaksak sa Zone 1 Barangay Karaanan, Pasakaw, Camarines Sur, bandang alas 6 ng gabi nito ring linggo. Ayon kay Police Major Andrew Alcomendas, ang Acting Chief of Police ng Pasakaw MPS, nagpapahinga sa kanyang bahay ang 50 anyos na biktima na si Elias Den nang pasukin at saksaki ng lasing na suspect na kinilala bilang si Elias Joe, 53 anyos, may asawa at residente rin ng parehong lugar. Wala naman alam ang victim na kung ano ang naging kasalanan niya dito. Basta na lang daw, kasi ito under the influence of liquor, yung suspect, itong si alias Joe. Nahaharap ang suspect sa kasong attempted homicide. Nagpaalala naman ang mga otoridad na huwag ilagay sa kamay ang batas at idaan sa maayos na pag-uusap at tamang proseso ang anumang hindi pagkakaunawaan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Patay ang isang lalaking pedestrian matapos na masagi ng delivery truck sa Pili, Camarines Sur. PNP may paalala sa mga gumagamit ng kalsada. May report si May Insinares.
Dead on arrival ang isang 43 anyos na lalaki matapos na masagi ng isang delivery truck habang papatawid ng pedestrian lane sa kahabaan ng barangay Pawili, Pili, Camarines Sur, alas 10:30 ng umaga nitong linggo. Kinilalang biktima na si Gani, hindi niya tunay na pangalan at residente ng nasabing lugar. Habang kinilala naman ang truck driver na si alias Dar, 35 anyos, residente ng Caloocan, Laguna. Ayon sa Pili Municipal Police Station, patawid sana ang biktima mula sa Barangay Hall pauwi sa kanilang bahay nang ito'y maaksidente. Isinugod pa ito sa Bicol Medical Center ngunit doon ay binawian din ng buhay. Sabi nung driver is binusinahan niya na yung biktima pero hindi daw yata narinig. Yun ang sabi niya. Medyo mahina daw siguro yung pandinig ng biktima. Hindi na nagsampa pa ng reklamo ang naiwang pamilya matapos na akuin ng may-ari ng truck ang bayarin sa ospital at pagpapalibing sa biktima. Nagbigay ng pera para for settlement. Tapos nag-execute sila ng compromise agreement. Ibig sabihin, parang case closed na yung nila. Wala silang habol sa bawat isa kasi settle na. Muling nagpaalala ang mga otoridad sa mga motorista na maging alerto at magdahan-dahan sa pagmamaneho lalo na kung malapit na sa pedestrian lane. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Patay rin ang isang laborer sa Erosin, Sorsogon matapos na makabangga ang minamaneho nitong motorsiklo sa isang steel post. May report si Danica Garcia. Dead on arrival ang isang laborer matapos na makabangga ang minamaneho nitong motorsiklo sa isang steel post sa Maharlika Highway sa bahagi ng Barangay Buenavista, Erosin, Sorsogon. Alas 9 ng gabi nitong Sabado, Marso 29. Kinilala ang sospek na si Louie Navia, 45 anyos, residente ng Barangay San Isidro, parehong bayan. Batay sa inisyal na investigasyon, galing sa kanilang bahay, binabaybay ng biktima ang kahabaan ng Barangay Salvacion patungo sa munisipyo ng Matnog ng maaksidente. Sa lakas ng impact, tumilapon ang biktima at tumama ang ulo sa naturang poste. Agad naman siyang isinugod sa Erosin District Hospital, subalit namatay rin. Ito pong pinangyarihan ng insidente, ito pong lugar ng Buenavista. Isa rin po sa mga accident-prone area po sa aming bayan. Lumalabas din sa investigasyon na walang suot na helmet ang biktima. Kaugnay nito, muling nagpaalala ang PNP sa mga gumagamit ng kalsada na maging maingat sa pagmamaneho at laging gumamit ng safety gear. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Mahigit 5,000 illegal campaign posters na baklas ng Comelec Calboy. At talento at kultura ng iba't ibang lalawigan sa Bicol, ibinida sa 2025 Regional Festival of Talents. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid!
Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Most wanted person ng Albay naharap sa patong-patong na kaso, arestado sa manhunt Charlie operation sa Minalaba, Camarines Sur. May report si May Insinares. Napasakamay na ng mga otoridad ang 22 anyos na tinaguriang most wanted person ng lalawigan ng Albay sa ikinasang manhunt Charlie operation sa Minalaba, Camarines Sur alas 12:30 ng tanghali nitong Sabado. Kinilala ang suspect na si alias Eric, residente ng Barangay Sogod, Bakakay, Albay. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Michael Despuig, Deputy Chief of Police ng Minalabak Municipal Police Station, naharap ang suspect sa kasong qualified statutory rape by sexual assault na may kaugnay sa Republic Act No. 7610 at paglabag sa Section 10A Article 6 ng RA 7610 at nagtago sa kanilang bayan. Mahirap yung malocate yung niya, kung ang linalagyan kasi palipat-lipat siya. Kung nalalaman na mayroon parang may taong may naghanap sa kanya, nagdududa siya kaya umalis siya agad sa lugar na pinagpagawa niya. Naaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas Pebrero noong nakarang taon ni Judge Noel Belia Tindugan Rochar ng Regional Trial Court Branch 16 sa Tabaco City. Alam niya na may kaso siya. Bali, yung mga kapitbahay, alam na yung taong ito may kaso siguro sa mga information na kukuha rin nila. Kaya yung police station ng Minalabak na bigyan po ng impormasyon na yung tao po may kaso. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Minalabak MPS ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Libo-libong illegal campaign posters ang nabaklas ng Comelec Albay sa kanilang Grand Operation Baklas kasabay ng unang araw ng local campaign period nitong nagdaang Biyernes. Mga kandidato hinikayat ng komisyon na gumamit ng environmental friendly campaign materials bilang pagprotekta sa kalikasan. May report si Angeline Dagta. Umabot sa 5,349 na campaign posters ng mga kandidato sa iba't ibang local and national positions ang nabaklas ng Commission on Elections sa Comelec Albay sa kanilang Grand Operation Baklas sa buong lalawigan kasabay ng unang araw ng pag-arangkada ng local campaign period. 3,653 ang nabaklas na campaign materials ng mga tumatakbong senador at konsihal, habang 1,696 naman ang sa party lists. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunaw, mahigpit nilang ipinapatupad ang utos ng komisyon at hindi nila ikukonsinte ang mga campaign materials na hindi sumunod sa tamang sukat at sa common poster areas. From the national and the local positions na naka-confiscate. Saan po ngayon ni Attorney pigdadara? Sa compound ng DPWH, iba? Iba po sa municipal police stations, iba po nasa opisina. So, among this 5,349, 3,653 po ang tarpaulin or posters from the senator down to the councilor. So party list po, 1,696. This is province. Hinikayat naman ng opisina ng Comelec Albay ang mga kandidato na gumamit ng environmental friendly campaign materials bilang pagprotekta sa kalikasan. Can always ask the commission to approve the request to use other election format or parameter. Pwede po basta may ako. Okay. Nasa kustodiya ng DPWH, municipal police stations at sa mga opisina ng Comelec sa lalawigan ang mga binaklas na campaign materials para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
talento at kultura ng iba't ibang lalawigan sa Bicol, ibinida sa 2025 Regional Festival of Talents na ginanap sa lungsod ng Tabaco kahapon. Ang mga eksena, panoorin sa report ni Rose Bilista. Iba't ibang talento at kultura ang ibinida sa grand opening ng Festival of Talents na ginanap sa Tabaco National High School Gymnasium sa lungsod ng Tabaco kahapon. Ang mga talento at kulturang ito ay ipinamalas ng 13 schools division sa buong rehiyon, na sa kabila ng mainit na panahon, todo bigay pa rin sa kanilang mga performance. Tampok sa grand opening ang sining ng tanghalan at baile sa kalye, kung saan makukulay at nagagandahan ng costumes at props ng mga kasali. We will be witnessing the gifts that God has given to our learners. The talents that molded not only by the parents, but also by the educators in our schools, at home, and in the community. Layunin ng aktibidad na maipagdiwang ang mga talento at iba't ibang kultura ng mga Bicolano, gayon din na mas maipakilala pa ang taglay na kagandahan ng Kabikolan. Mapansin niyo, walang kayong nakitang pinresent outside the Region 5. Meaning to say, these are all Bicol art appreciation, the Bicol cultural heritage appreciation. So, kaya malinaw yan sa guidelines na dapat it's within the context of our own locality. Samantala, ang hihiranging kampiyon sa kompetisyon na opisyal na malalaman bukas, ang siya namang magre-representa sa Bicol Region sa National Festival of Talents na gaganapin sa May 2025. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!